Binigyan ko sila ng pagkain. May itlog pa yan. Mga pakawalang pusa. Nung isang araw din ang dami kong binigay sa kanila. Ano yan eh? Kabsa? Kabsa with egg. May kalahating manok pa yan. Ayan o. Ang dami nila. Andun pa yung isa ho. Kain kayo. Kain. Mukhang mag-aaway pa siguro yung dalawa. Ayan siya. Ang dami na nila oh.